ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan, kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan, at pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila.
tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung force ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron pa ba Secret. family? No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik ulit sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3. Talaga 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano, Nakalapit. ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat ka. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Grabe Yung totoo. Isa lang. Ilan anak?
Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Conyoboy Kiolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Iduldul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So anong message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilang taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations ha! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha, sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May
Istorya ng pag-ibig na wagas. May girlfriend po ako, si Denise. Sa totoo lang po, Uncle at Tita, miss na miss ko Istorya na po si Denise. ng pagtataksil at pang-aahas. Tama ba itong ginagawa natin? Tama yan. Baka mahuli ka ng asawa mo. May ginawang panakip-butas. Sinasabi ko na ginagamit mo lang ako. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Tingin mo sa akin mukhang pera, ha? Ang kailangan ng bata, ama. Sa live drama, pwede nang ilabas, tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Dago. And Tita Max, Tanya Junita. Feel good morning, Colantits. Tawagin niyo na lang po ako sa pangalang Roy. 35, single. Opo, kakabreak ko lang sa girlfriend ko for 3 years. Nalungkot din po ako na nagkahiwalay kami nung ex ko, Colantits. Kaya, one time, para makapag-unwind, umattend po ako ng isang party. At doon ko po nakilala si Geraldine. 48 na siya pero hindi po halata dahil mahilig daw po siyang mag-gym. Pero ako hindi ko po pinansin yun. Ayoko po nang may sabit eh. May isang anak na daw po siya. Siya lang po yung nag-chat sa akin. Ililibre niya raw ako. Kakain kami, magkape. Pero hindi ko po talaga siya pinapansin eh. Hanggang isang beses may naka-attenda naman po ako ng isang birthday party. At nagkita na naman kami. At doon na po nagsimulang tumagas. Ang mga katas ng aking nakalipas. Let's go! Ay ba? Ito na yun. Sa ganito. Yan yung saya, ano mo, Mars? to. Kasi lasing na. Bigla ka nalasing, bigla ka Sakit nalasing. sa ulo eh. Ako nga rin, Marcy. Kasi iba-iba yung ininom naman natin eh. Grabe Halo-halo naman. na kasi. Sayaw-sayaw. Mars, di ba yan yung bet mo? Yung, yung Saan? Roy, yung si Roy, di ba? Yan yun. Bet ko ba yan? Oh, yung last time yung kachat-chat mo, hindi ka Ayoko nire-reply. nga. Sorry, ang dami kasi. Aray, ganon ba yun? Oo nga si Roy. Ano, Utan mo nga. targetin natin Targetin ngayon. mo na. Sabihin ko, tampo-tampuhan ako ha. Go. Okay. Okay ba ito kanina? Hi, Roy. Grabe talaga ba? Suplado? Uy, hi. Hi, madam. Madam. Oy, hi madam. Ganyan talaga pag suplado eh, no? Madam yung tawag.
Ay, kain po. Kumain na ba kayo? Parang close agad. Di mo ako nire-replyan eh. Nakakatampo ka ha. Ganyan yata talaga yung mga gwapo. Hindi na mamansin. Pati pag sa chat. Pero nandito sa party. Dito sa... Hindi, naimbitahan lang din po. Nagkita pala ulit tayo. Hindi talaga halatang 48 ka na, madam. Pero... Tayo sa gilid. Maraming nakikinig sa kwentuhan natin eh. So, ano nangyari? Hindi mo ko nire-replyan. Na-busy lang po eh. Trabaho. Alam nyo na. Na-busy. Pero nandito ka. May time ka sa ganito. Kaibigan ko rin kasi nag-birthday. Kahit kape lang sana, lilibre lang sana kita. Kaso ayaw mo. Siguro pag may time po. Pagkatas ba nito? May lakad ka ba? Oo, meron po eh. Cheers na lang. Cheers. Meron po eh, pero Meron depende. agad? Tara, saglit lang naman eh. Kape-kape. Tignan natin kasi madam, ayoko talaga. Schedule natin kasi para malaman ko kung mag-chat ba ako sa bahay, kung hindi ako uuwi o hindi. Kung uuwi ako, sige na. Minsan lang tapos di mo na naman ako papansinin nito sa chat. Kaya hindi ko na to papalampasin. Huwag ka na umuwi. Sige na. Tignan po natin mamaya, hindi pa naman ako uwi. Alam mo, hindi ako aalis dito hanggat di mo ko sinasagot. Sige na. Game? Game na yan. Magagalit ba? Magagalit? Wala, single po ako eh. Ano lang tayo? Chill, pagpag. Pagpag lang tayo. Pagpag? Hindi naman ito namatayan. Banlaw pala, banlaw. Banlaw. Sige na. Sama ka dun sa grupo namin. Tara. Halika na. Halika na. Hindi lang. Taga, nakakahiya po dun eh. Halika na. Sige. Let's go. Join na nga ako. Na yan, nilalasing mo na yan. Mars, nilalasing Dadalhin mo ba yan? Kumingay. Ang lakas ng bibig mo. Daling ko siya. Mukhang game na game to eh. Madam, mauna na siguro ako. Medyo ano na ako eh. Wala kang sasakyan. Ihahatid na kita. Ganon ba yun? Hindi, mag-grab na lang ako. May taxi na. No. Hindi ako papayag. Ako yung nagaya na mag-inom tayo. Sagot kita. Cheers! Cheers muna! Cheers! Umiiwas na po talaga ako call and teach kay Madam Geraldine. Pero dikit po siya ng dikit eh. Kahit saan ako pupunta, sinusundan niya po ako. Baka raw bigla akong umuwi o umalis. At medyo nalasing na po ako kasi halo-halo na po yung ininom ko eh. Binibigyan niya ako kahit ano. At nung nag-uwian na po, Madam, wag na po talaga kasi baka hindi niyo na rin kaya mag-drive. Kaya ko mag-drive. Sanay ako. Halika, sakay ka na. Diyan ka na. Teka lang, ma'am. Ano yan? Kotse. Kotse ba yan? Ma'am, ba't ako sumakay sa kotse mo? Hatid nga kita. Tsaka may dadaanan tayo. Sige na, tatanggihan mo ba ako?
Sige na, payag akong tawagin mo akong madam. Pero, sama ka din sa akin. Halika na. Seatbelt ka na. Teka, pero... Huwag kang mag-alala. Tara, tara. Ay, antok na ako. Tara na. Sa sobrang kalasingan ko, Colantes, di ko na namalayan kung... Di ko na rin alam kung nasaan na kami. Cause talking just turns into screaming. Oh, and now it's I'm yelling over her. Alam, nasaan na ba tayo? Sorry na. Check-in tayo. Ha? Naglakad ka nga eh. Saan to? Ano? Saan to? Hindi ko alam Dito lang to. sa malapit. Huwag kang mag-alala. Save ka sa akin. Sige na. Upo ka lang dyan. Relax ka lang dyan. Madam, pasensya na pero lasing na talaga ako eh. Huwag kang mag-alala. Sige, papalipasin natin yung lasing mo, ha? Teka, may tatawagan lang ako, ha? Madam, uwi na po ako, madam. Hindi, dyan ka lang. Hello. Oo, hindi. Anong oras ka ETA mo? Madam, Ha? sino 10 ba yung minutes? tinatawagan niya? Sige. 2:04. Ganun ba yun? Alam ni madam to ah. Oo. Sa dati. Dun na. Dati? 2:04. Dati? Ano nga dati na pinagsasabi niya? Oo, sabihin mo lang sa... Kinakabahan na ako. Sige, see you. Sige, love you. Sige. Di ko po alam kung sino tinatawagan ni Madam Colentich. Basta ako, nakatulog na ako sobrang kalasingan. Maya-maya pa'y nagising na ako. Oh, Roy, gising ka na pala. Ang sakit ng ulo ko. Sakit pa? Bali, meron akong dito. May gamot ako dito ha, para mawala yung sakit ng ulo mo. Kailangan mo makondisyon eh. Bakit? Ano meron, ma'am? Hindi, huwag kang mag-alala. Hindi ka mapapano dito. Safe ka sa akin. Andiyan na siya. Mahal. Oh, mahal. Pasok. Ito ba yun? Wala na yung lasing niya. Okay na. Pare. Ha? Sino to? May ibang tao dito. Roy, asawa ko nga pala. Asawa mo? Pare, Kelvin. Kelvin. Wala. Teka lang, ma'am. Wala naman tayong ginawang masama, mama. Tsaka sinama mo lang ako dito. Sir, wala po akong kinalaman dito, sir. Sinama lang ako ni Madam, sir. Roy, kalma ka. Kalma. Kalma ka lang muna. Hindi kasi, baka, sir, baka anong isipin ng asawa mo? Papa, explain mo na, Papa. Pare, huwag ka mag-alala. Okay lang yan, pare. Kami nang bahala sa'yo. Ha? Anong ibig sabihin, madam? Shh, kalma ka lang muna. Bago namin i-explain. Sige na. Pero, ano nga? Kalma lang muna. Kalma. Papa, mukhang tumalab na yung pampakalma. Okay ka na? Wala ka ng lasing? Huwag ka magpanik. Hindi, wala kaming Pasensya gagawin. na, pero kinabahan lang ako kanina kasi, Hindi. sir. Alam ni Kelvin na sinama kita dito. Alam niya. Alam niya? Oo. Oo, pare. Huwag ka mag-alala. Ako nga mismo nag-suggest eh.
Dito kasi paborito namin ito ng room na ito, yung parang may aeroplano. Tsaka may banana chair. Ganun ba yun? Banana chair ba tawag yan? Banana chair. Yung parang ganun? Sopa na ganyan? Oo, alam na alam. Ganun ba yun? Sabi ng friend ko, banana chair pala. Pero wala naman po akong, sir, lasing na lang po talaga ako, sumama na ako. Alam niya, pinahupa niya nga yung lasing mo eh. Tsaka may malasakit kami sa'yo, so eto na nga. Para hindi ka na magtanong dyan. Papa, ikaw na. Pare, kami naman mag-asawa, cool lang kami. Cool? Anong ibig sabihin? Oo, kumbaga, ano kami, pagdating sa alam mo na, in an open relationship kami. Yun ang sasabihin ko. Oo. In an open relationship. So, pero wala naman kaming mga kabet ganun. Pero pagdating sa gusto naman ng adventure. intimacy, mahilig talaga kami magsama ng ibang tao. Magsama? Oo. Pasensya po, pero naguguluhan po talaga. Parang, Threesome. Oh! Hindi. Yun. So, Ito isang malaking kalukuhan. tsaka alam ko naman, Roy, na 'di ba, bet mo rin ako. Bet din kita Ma'am, sabi, pinakita ko yung picture mo Ma'am. kay Kelvin. Bet ka rin niya. Oo naman. Mahal. Ako maunang kumagat dyan, Sige. Ako mauna sa kanya. Roy. Ha? Pare. Game na naman tayo dito, Oo, pare. ano to, walang mali siya, walang Kagating kita. no strings attached. Trial period lang. Kumbaga, wala kang babayaran. Wala. As in, Libre to, pare, kung gusto mo, ikaw yung bayaran namin. Sige. Magkano ba? Oo. Magkano ba allowance mo? Huwag ka mahiya magsabi. Presyohan mo kami. Hindi naman po sa ganun yun, ma'am, sir. Pare, huwag kang mag-alala. Kagatin mo siya. Kagatin kita. Pwede mo na ako. Hindi, may ganito. Kagatin ako. Papakita mo na yung video tutorial muna. Tutorial, okay. May ganun ba? Ito. Ayan. May video tutorial pa? Oo, para lang may gagawin. Ayan, pare. Ayan. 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 Ano okay sa'yo? Ay, hindi ko Huwag kaya. Madam, hindi ko po kaya. Kung gusto mo, shumat muna tayo para hindi ka mahiya. May dalang ako dito. Shumat muna alak. tayo. Shot muna tayo. Shot parigat. Sige na, Sige pare. na, Roy. Ma'am, sir, sorry po, pero hindi po ako ganyan eh. Hindi ko po kaya yan. Hindi naman to masama. Wala namang mali siya to sa amin. Totoo Hindi yan. magsiselos si Kelvin. Hindi rin ako magsiselos. Ako nga naman. Pili ka lang kung sinong unahin mo sa amin. Sige, kung ayaw mo magsabay, unahin mo ba ako? Pwede rin. O gusto mo? Sige. Sige na, Kayo Roy. na Dito mahal. na tayo eh. Sige, mahal. Ako nang bahala. Sir, ganito, mahal. Kayo nang bahala mauna. Manonood lang muna ako. Magtatagay-tagay lang ako habang nag-e-enjoy kayong dalawa. Okay ba sa'yo yun, brother? Ma'am, hindi naman po ako ganyang klase, ma'am. Ha? Magkano ba? Hindi naman to masama. Open-minded na kaming mag-asawa. Pwede ba pag-isipan ko muna to, ma'am? Andito na tayo. Sayang naman. Para masarap to. Ganun ba yun? Oo. Sige, pare, nakaplasta na ako, pare. Shot na lang ako dito, pare. Kayo na bahala dyan. Mahal. Sige, mahal dyan ka lang para maging komportable. Manood lang ako dito, ha? Sige na, Panoorin Roy. ko lang kayo, Sige na. pare. Roy, lapit ka na dito. Ma'am, hindi ko talaga kaya, ma'am. Please, wag po. Ma'am, maawa kayo, ma'am. Di ako sanay sa ganyan, ma'am. Mahal, paano to? Pare, ayan may sweet music na tayo, pare. Ayan na, yeah. Ma'am, pero hindi ko talaga kaya, ma'am. Bahala na kayo dyan, ma'am. Pasensya po. Roy! Pasensya Roy, po wait talaga, lang! ma'am. Grabe yung kaba ko noon. Call and teach. Grabe as in. Meron pala talagang ganun na mag-asawa na adventurous.
Sa kanila wala lang yun, pero pag ikaw po ay hindi sanay, talagang maninibago ka at kakabahan ka po. Sayang yun, dapat ako na lang yun. Kaya lalo na po akong umiwas kay Geraldine. Pero talagang hindi pa rin po siya nagpapaawat. One time, Pasensya ka na last time na pwersa ka ba namin. Sorry. Sorry na. Okay lang. Nagulat ka ba? Gulat Sorry. na gulat ako, mami, pero sensya, hindi. Akala ko hindi ako kasi interested ka kasi alam ko naman bet mo ko eh. Pero hindi Sorry, na, mama, pero maganda ka naman, pero Roy, may dala nga pala ako para sa'yo. Eto, pera. 15,000. ano yun, ma'am? Baka pwede ka mamaya. Ma'am, hindi naman po ako ganyan. Kung gusto nyo, hanap na lang kayo ng ibang lalaki mo, wag na ako. Ikaw yung gusto ng asawa ko eh. Ano? Hindi ko kaya, ma'am. Promise. Pag-isipan mo lang. Wag mong isiping bayad namin to. Kumbaga, hiya namin to sa'yo. Hiya, Pag-isipin- tapos may Pag-isipan mag-expect mo kayo? lang. Pag-isipan mo lang. Chat mo lang ako. Hintayin ka namin mamaya. Aha, sige na. Ma'am, Wala namang hindi ka naman bivideohan doon. ganun ba yun? Ma'am, pag-isipan ko na lang, ma'am. Sige ha? na, sige na. Metro's #1 Love Radio. Basic! YouTube lang tayo ngayon today. So, ano update? Ano nangyari? Update, umiwas talaga si Roy. Hindi niya bet. Hindi niya bet. Yung, Mm-mm. hindi ko lang alam. Sabi ni Brandon, papayag na yan, papayag na yan. Kasi Brandon yun, papayag. Papayag yun. Andun eh, may bayad pa. Pero Oo. meron daw Ikaw, talagang Col. ganun eh. Hindi ko bet eh. Hindi ko Ang dami bet kong yung indecent proposal na ganyan. ganun. Tatlo? I mean, sige. Mag-asawa sila. Oh shit, totoo, legit. Oh. Sorry. Tapos meron talaga silang formal quotation and proposal. Na yun talaga yung peg nilang mag-asawa. Oh my God. So hindi siya yung hindi siya para sa kanila hindi to kabastusan. This is business. Okay. So syempre, yung mga may sabi kaya niya, yan, ha? Kasi may hindi budget ko yan, eh. alam, hindi naman. May budget sila dyan eh, di ba? Hindi naman yung Hindi naman malaking budget. Hindi naman sila mayaman. Tingin ko hindi sila mayaman. parang part lang ng ano nila. trip Oo, lang. talaga, may pareho lang sila siguro ng trip sa life. So, ganun ba? Ganun ba yung peg Tapos nila na sabay ba? O Formal yung email ha, formal. So this is ganito kami mag-asawa and ginagawa na namin to ng matagal. Tapos huwag ka sana ma-offend pero open kami, baka pwede kang sumali. ganun? Okay. Okay. So, ang mangyayari nun, tatlo na agad? Or Hindi ko alam. Wala namang specifics na... Hindi ko alam. Wala, hindi pa niya nilatag. Proposal pa lang sinabi niya. O, diba? So, talagang... So, yun. So, totoo talaga. Meron Ay, talagang Roy, mga nanonood ganun. si Roy May ngayon. mga ganyan na trip. Kanya-kanyang trip sa life, di ba? So, mag-o-offer ng ganyan Oo. para... May bayad talaga. Kung game ka, game sila. Sabi pa nung babae yung nag-letter sa akin, sabi niya. Babae pa Oo, na babae. Trip ka ng asawa ko. Oh, Kaya, ganun. grabe. Ang galing, ang weird. Anyways, thank you so much and see you Thank you, tomorrow. guys. Bye-bye. Youngster na I'm a big boss, pera nakagoma, two sprays bago lumabas maaroma.
bumalik! Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung force ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isumakit. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Mabuhay ka. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Ikaw, Kurt. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Mabuhay ka. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isumakit. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat ka. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe na. Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Grabe naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Iduldul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pumupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now,
Ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So, anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So, crush mo rin si Heather? Oo. Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations ha. Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So, anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Juta! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako ha. Of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha, sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Bako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali hoy. Sino matalo, babarilin ko. Ko. Awa, Ano yan? baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, bibiktima mo na naman Bato, bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayan ito. Oh, pick.
Bato, bato, pick! Go! Yan, sige ma'am, go! Sige. Ayan. Ayan, go! Bye-bye! Last day ko na po! O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go! Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat tutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko paparilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa muka? Hindi, sa muka. Yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa muka. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo mo. naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako, pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kim Chino! Kim Chino!
Rockies Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies Secret Files. Secret File. With Titan Jello. Rockies Secret Files. Rockies Secret Files. Secret Files. Rico Panyero. At ako naman ang inyo napapakinggan tuwing alas 3 hanggang alas 6 ng gabi, Laika Barista. Ay, kami naman. Kami naman ay mula sa Mahal na Radyo. Ako po ay si Conyo Bicolano, ang kaduraang laway niyo. At ako naman ang maanghang mong kuya. Kim Chinon. Ako si Jasmine, pero ngayong araw na to ako ay si Hasmin. Ako naman po si Andre Jordan, pero para sa challenge na ito, ako ay si Andres. At dahil ngayon ay buwan ng wika, tayo ay magkakaroon ng kompetisyon. Magkakaroon tayo ng kompetisyon na kung saan ang kompetisyon na ito ay tatawagin nating kainin mo ang Filipino food na ito at hulaan ang malalim na Tagalog na ito. Ayan, sumayaw daw. Handa na ba kayo? Handa na! Kakain tayo subok. Ito ay piritong mais. Pinatigas na mais. Focus on the camera. In the shade. Oo nga. Diyan, Naalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? punyet. Ano? Tatagukan. Gawa-gawa lang yun eh. Kami nakapag-desisyon Kami na. nakapag-desisyon na. Mauna na kayo, mahal na radyo. Ang tatagukan sa Mahal na Radyo ay kahulugan para sa amin ay sasaksakan. Para naman sa Sa amin, mula sa madaling madaling bato, bato, ang tatagukan tagukan ay babatukan. babatukan. At para naman sa Oo Radyo, ang aming kasagutan sa tatagukan ay binabatukan. Ito'y hinahampas ang kanyang ulo. Kami At lang ulo sa ang magagaya. Tama. Ngunit hindi namin iyon kinopya. Yun ay aming napagdesisyon Ngunit iyon ang narinig ko sa binibining magandang katabi kong may panhawi ng... Ito'y Ang tamang sagot ay... Adam's apple. Dude, nandito ba? Tatagukan. Isa kasi, tunog kasi siyang pandiwa. Ay, kaya hindi namin nahulaan. Tsaka tatagukan. Adam's apple. Kayo ba ay nag-ensayo bago ang Ayan na pagpalak ang nito? ating susunod Ano, na oy, pagkain. baboy! Buksan na natin. na ang kalaban. Wow. Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmi. Natandaan mo na. Ito ay isang Sa ano? hopya Madaling Hopya. ride. na kundol. Ang pundol ay... Iyan namang ang nagmamayari ng anong ito. Ah, ito ay hopya baboy. hopya kundol flavor. Ikaw ay tawang-tawa, wala pa nga. Ang amoy niya ay malinang na. Akin lamang titikman dahil kayo ay bumanat tayo ng... Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Sarap ng Napakasarap. hopya. Akala ko dudurado. Maligas gal. Ay, bakit? Ipakita nyo sa amin, masyado kayong competitive. Sakit sa kam. Ano sabi? Kaulayaw. Laki sa ilayo yun. Sagot na, oo, FM. Ano kaulayaw? Ako ba ay may momo? Wala. Bakit siya ang iyong tinatanong? Ako ang iyong katabi. Maaaring mauna? Sige. Ang Ang aming aming kasagutan kasagutan ay ay kasintahan. Ang aming kasagutan ay iniirog. Dapat sa malalim mo. Buwan ng wika. Ang aming kasagutan ay iniibig. Kinakopya na. ang tamang sagot ay Madali ba to? Intimate companion. Yun, no? Yun. dito natin masasabi na laging tama ang mga babae. Tama, tandaan mo yan. Wow! Wala ba dyan?
Naalala ko ang aking Kabataan. Tama. Kabataan na kung saan ako ay naglalagalag sa tindahan ni Laika. Minsan sinabi ko, tok, pamili ng chok. Napakaganda dahil sa binibini kong aking nakikita. Ako lang siya, guys. Napakasarap ng Ay! Ay, eto na. Ay, salita ay. Halgam bilang. Halgam bilang? Kami talagang gusto niyong pahirapan, no? Halagang bilang. Ito'y mga, sa tingin ko'y mabababang uri ng diwata. Sila yata ay mga nasa laylay ng lipunan. Tama. Maaring ka mag-anak ni Cassiopeia. Maaari ba kayo magbigay sa amin ng kaunting... Maaring yan ay isang pantasa. Nakikita sa paaralan? Ang sagot namin sa mahal na radyo ay... Pambura. Para sa mga alaalang minsan mong ibinigay sa akin. Ang kasagutan namin mula sa madaling bato ay calculator. Ulit halga. Sagot, Ay, pambura. grade or score. Napakaganda na at napakatalino pa. Ito dapat ang pinakakasalan. Ay! Narinig mo yun? Yan na! Uy! Alam niyo ba ang kasabihan kapag ito'y mapait? Ano? Halina't kainin. Like a barista. Okay. Ang susunod na salita ay... Panghimakas. Marami akong nasa aking ulo. Uy, ano yun yung kasagutan? Kami ay mayroon ng kasagutan. Paalam. Pag sa amin naman ay Hanggang sa muli. hanggang sa muli. Sa ulitin. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay pahiram. Ano kaya ang tamang kasagutan? Ba't tumatawa? Huling paalam. Oh! At makas, last goodbye. Hindi na ba binabalikan? Ito ay Yema, tayo ay Tagay. Tagay! Bakit hindi tatsulok ang yemang ito? Yema. Kayo ba ay nagtitipid? Obserbasyon. Napakasarap. Patawad. Ito ay pambabaeng pagkain. Bakit? Ano mo nasabi? Yema. Buti sana kung ito ay tinatawag na Yepa para sa mga papa. Ang susunod na salita ay... Dagitab! Wait lang ah. Dagitab. Naway narinig ko na to sa Isang kulturang Pilipino. magat sa dagitab. Oo! Minutong lumilipas. Hinahanap-hanap kita. Ay. Pwede. Ang aming sagot ay kutsilyo. Ano mang Tunog nga, tunog. ganon, matalim. Ito ay, ang sagot ng madaling bato ay Heartbeat. heartbeat O kaya o tibok ng puso. Ang sagot- Kami ay nagkakaisa. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay napakinggan. Pakinggan. Bakit ka tumatawa? Ang sagot ay kuryente. Kutsilyo, Kutsilyo. Sandali. Something matulis. Wala. Sandali. Huwag nyo nang ipilit pa. Kuryente. Meron kaming dalawang letrang natumpa. Mali. Susunod na pagkain. May balot? May balot? Tama nga ba kami? Bakit sa akin ay tuyo? Guys, Napakasarap. tuyo. Tumutulo. Tagay. Tagay. Ang sayo ay masabaw, ha? Ang akin ay mabuhok. Uy, ang laki ng sisi. Napakalaki na niya. Wow. Yung Maliliit tama lang. Bakit ito'y matigas? Tigas ng puti. Pwede luwa yung puti. Tigas eh. Nilulunok dapat yung puti. Oo, hindi dapat dinudura. Ang ibon dapat ang sinusubo lang. Mahal, ito yung tsura ng sisiw ko. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Maraming salamat. Panghibayo. Ito yung pabalan. Panghibayo. Sagot? Anong sagot? Bakit parang naghihintay kayo ng kasagutan mula sa amin? Na, mas okay yan. Ang aming kasagutan mula sa madaling bato ay
Maleta. Parang pareha tayo. Sinasabi ko na nga ba? Tama. Kami naman sa mahal na radyo, ang aming kasagutan ay pangdako. Pangdako. Pangdako! Ano nga yun? Pang-transport. Pangdako, kimchino, dako. Yan, diba? Ang kasagutan ng Oo Radyo ay... Carsoncillo o brief? Carsoncillo. O brief. Ang hirap eh. Ang panghibayo ay amplifier. Malapit. Muntik Panda- na. Ang sounds ay naghihibayo. It travels. Diba? Ako yung may suggestion. Kami. Dahil sila yung mga lawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat Hindi. sila yung kalahati ang puntos May lamang. lungkot. Wala, pareha kami. Nagigets niya ako. Pareha kami ng humor. Ako yung kakampi mo! Metro's #1 Love Radio. Basic! Makatawa ka naman dyan, kala mo naman. Eto na. Ano yan? Parang daliri. Ang galing ko mag-drawing. Annyeonghaseyo. Kimchino입니다. Hello, kabisyo. Hello, mga mahal. Ako ang bagong boses at muka ng Love Radio Manila. Ako ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. DJ Kim Chino, 69. 6 to 9 p.m. gabi-gabi yan. At ngayon, mas makikilala nyo na ng lubusan si Kim Chino kasi maglalaro tayo ng Blind Pictionary. Kailangan pa ba ng blindfold yung ganitong mata? Oo, okay na siguro. It's a lion. Kasi matapang ako. King of the jungle. So, I wanted to be king of your life. At gusto ko rin talagang mag-excel at maging successful sa radio industry, mahal. Wow! Mukha naman lion, no? Hala, ang hirap Happy place. Yan. Oh! Bahay yan. Kasi nitong medyo tumatanda-tanda na, mas nilook forward ko na talagang mag-stay at home, tapos mag-catch up ng tulog, magpahinga. Hindi na ako ma-party na tao. So, this is a house. Ang galing ko mag-drawing! Unang hinahanap. Yan, okay na. Cellphone talaga. Dude. Cellphone yan Cellphone yan, mga kabisyo. So, every morning, it's either magigising ako sa alarm or ako yung mauuna sa alarm ko. So, cellphone. Mukha naman cellphone. Pet peeve. Yan, okay na yan. Pero pera talaga to, pera. Pet peeve ko talaga kapag naaalala ko nung mga personal friends ko, lalo na sa social media, tapos kakamustahin ka pero mangungutang lang pala ng pera. So this is money sakit. Una sa lahat, wala rin akong pera. Pangalawa, nakakaalala lang sila pag may kailangan. Yan. Ito. Tatlo yan Tatlo yung drawing ko. Ito. Toothbrush yan. Mukha naman toothbrush. Ito na. Ano yan? Parang daliri. Pero toothpaste to. Tapos ito naman, dental floss. So, ako kasi maalaga ako sa ngipin. At mahilig ako sa kape. So, every time na after ko kumain, after ko uminom ng colored drinks, talagang necessary or it's a must for me para magsipilyo.
At para mabango rin naman yung hininga ko kung sakaling magkita tayo, mahal. Ang pangit naman ito. Hala, guilty pleasure. Yan, ito talaga guilty pleasure ko. Oh! Coffee bean to ah. So, everyday. Patawa ka naman dyan. Kala mo naman. Pakala trash can, pero everyday talaga malakas ako sa coffee. Siguro mga 3 cups. Ako ay isang... Yan, ito. Ito ay isang microphone. Siguro full-time events host. So, aside from being a DJ or content creation, gustong-gusto ko talagang nagpa-public speaking or hosting an event. So, if ever, kung kailangan nyo ng host, subukan nyo ko. And that's it. I hope you had fun at mas nakilala nyo na ng lubusan si DJ Kim Chino. Muli, DJ Kim Chino on all social media platforms, IG, TikTok, or even Facebook. 6 to 9 p.m. ang programa natin. Makakasama ko kayo or makakasama nyo ko. DJ Kim Chino, ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. Maraming salamat, mahal. See you! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, kahit na mapagabi, kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Wala dyan. Naaalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmin. Natandaan mo yun. Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Mahal, ito yung tsura ng sisiw ko. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Napakabait naman ni Andres.
Ako rin mabait oh. Gusto nyo ba ibubudbud ko na? Ay, maaari. Hindi yan binubudbod, ibinubuhos. Buhos, okay. Dahil yan ay isang Likido. likido. Ako yung okay na. Tikman na natin. Aking ano. Betamax. Ano na tayo, tagay? Gusto mo na? Tagay! O sige, tagay. Pero nilagay mo na sa bibig mo. Gustong gusto ko talaga ang dugo kapag ang sausawan ay masarap din ito sa alak. Ay, masarap yan. Lasang alak din kasi ay mapait. Ganyan pala lasa ng ring. Uy, blip. Ay, Ang kasagutan Ang o kasagutan radyo ay- ay wallet o yung lalagyan ng iyong mga bariya. Wallet din talaga. Oy, hindi yun yung sagot mo. Mayos ka. Di ba binulong ko sa'yo? Ang aming Ang aming naisip na sagot ay sobre. It's Sa iyo pupunta sa OORAD. Ako yung may suggestion. Kami. Dahil sila pong mga lawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat sila kalahati ang puntos lamang. Binulong ko na sa'yo yun, di ba? Tama, ibinulong na niya ito bago Ikaw ba pa yung man nagsasabi kami ng bumuno. katotohanan? Ako yung nagsasabi ng katotohanan. Why? Why? Nakita ng ating produksyon na Tama. binulong ko agad at Tama. talagang Tandaan alam mo. Why? Ikaw ay OJT lang namin. Ang susunod ay... Sorry. Tokwa! Kabayan. Sa pula. May itlog ka bang? Tagay! Marami kagati. Napakalambot nito. Masarap din itong Isaw-saw. isaw-saw sa kape. Kape. Sa mainit na kape. Wala, pareha tayo. Pareha kami. Nagigets niya ako. Parang ka ng humor. What can I say? Ang sarap. Ay, kayo kakampi mo! Sorry. Alam ko yan. Alam mo yan? Yun nga eh. Love trap. Kung ano ng trap mo? Dapat sabay-sabay tayong sasagot. Kami ang nauna, kayo naman ang Kahit mauna sa magkakaiba. pagkakataon. Kapag kayo Para okay na patas. kami. Para Kami sabay-sabay. Dapat nung umpisa pa lamang ganun na ang naging konteksto ng palarong ito. Kami handa na. Manahimik kayo. Isa, Dalawa. tatlo. Mahulami! Ano sinasabi? Ano? Hindi ko narinig yun. Oh, isa pa. Roy BDR. Mahulami! Pasensya na at may nakakuha ng eksaktong. Uy! Tayo yun. At yun ay ang madaling bato. Amin din kasagutan yun, tama ba? Dahil winika namin sa bilang ng 3, hindi kami nagpaligoy-ligoy at nangaya. Lagi nating tatandaan na ang tunay na pag-ibig ay mapagparaya. Oh, sarap! Wow! Ay, Empanada. Ang haba! Hala, ganito kahaba. Ayos ba sa iyo ang ganyan kahabang turo? Naniniwala ko na wala ito sa haba, hindi sa taba. Ganyan ba dapat ang paghawak niya? Hindi dapat Tama, kumpadre. Sapagkat subalit kung ang sukatan ng binibining ito ay taba, hindi dapat ganito. Malamang ay dapat ganito na. Ganito ang paghawak. Dapat ganito ang iyong paghawak. Hindi ba kayo nalalagkitan? Ikaw ay tuwang-tuwa sa tabang iyan. Ay, masarap to. Nakaking nalang natutusok. Sapagkat yan ay mahaba, talagang matutusok ang iyong alang-alang. Yung ibang turon ay may palaman ding langka. Ang turon sa amin ay may palaman ding dinuguan. Gusto mo i-try? Punta ka sa Bicol, libre ka. Grabe, favorite niya talaga yung turon. Pareha kami. Okay. Meron na kami kasagutan, tayo yung magsasabay-sabay na naman. 3, 2. Game! Scarecrow! Scarecrow. Ano sa inyo? Pag-iisip. Scarecrow. Pantakot ng Pag-iisip. mga ibon. Pantakot ng ibon sa Ay, bukid. Sa palayan. Ang puntos ay pupunta sa OORAD.
tayo. Ito dapat. Yes. Dapat ganito, di ba? Sabi ng prod. Ganyan. Yung magko-cross-cross. Cross-cross. Ayan yung pares mo. Pero sa amin, hindi ko alam sa inyo, kami ay kapag sa probinsya bibili ng taho, may sarili kaming mga lalagyan. Mas espesyal. Napakabuti mo naman kay Inang Kalikasan. Susunod na. Sandali lamang, ikay nagmamadali. Iho. Galunggong. Gunam-gunam. Gunam-gunam. Gunam-gunam? Gunam-gunam. Gunam-gunam. Oh? Ano? Isa. Dalawa. Tatlo. Nag-iisip. Calculate. Nagka-calculate. Ikaw ay nangopya na naman. Nahuli ang sagot. Ba't wala ka na? Namamopia. Ang score ay mapupunta sa oras. Go! Tampalpuke ay isang isda na kung saan ito ay masarap at pwede mong pirito. Ayun ang kasagutan ng Mahal na Radio. Ang pwede mong bilhin ang isang tampalpuke sa isang palengke at pwede mo rin itong pirito at ulamin. Napaka-host. Dagol! Ayaw! Angkol Dagol! Bata pa kokol! Tanya Chinita! Tanya Chinita! Sino? Ako? Maayong adlaw, Luzon, Visayas at Mindanao. Welcome sa ating Siko. Sino ako? Pumanaw na sa edad na 93 years old. Si Toshifumi Suzuki. Siya lang naman ang nagdala ng convenience store na 7-Eleven sa Japan. Ang 7-Eleven ay sinimulan sa Amerika taong 1927 sa Dallas, Texas. At noong 1974, nagbukas siya ng kanyang 7-Eleven store sa Japan. At taong 1990s, pinili ni Suzuki ang malalaking shares ng US Corporation at pagsapit ng 2005, naging fully owned business na ni Suzuki ang 7-Eleven. Sa ngayon, may tinatayang 80,000 branches na ito sa iba't ibang bahagi ng mundo. Sino? Ako? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Ang tagal na pala ng 7-Eleven. Sa malangit nawa si Suzuki. Malangit na ang 7-Eleven. Hindi si Ano si ba? Suzuki, yun yung may-ari. Noong 1927, tapos nagdinala niya sa Japan. Anong unang 1974. tinitinda ng 7-Eleven dati? Ah, Tsaka bakit 7-Eleven? wala naman sinabi dito. Pero I-search mo sa nagbibinta ChatGPT. siya ng mga mga damit. Yan, cosmetics hanggang siya naging convenience store. Convenience store. Dati ba 24 hours na yung 7-Eleven? Di hanggang 7 hanggang 11. Kaya nga 7-Eleven.
Ba't di na binago? 24/7. Oo nga, no? Di kasi yung recall na eh. May May recall na yung pangalan eh. parang yung nag-meme lang na 7 Ibilin, no? Yung 7 Evelyn. Ayun lang eh. Pero halos lahat naman na tayo siguro nakapasok na dyan. Dati-dati wala pa yan dito, di ba? Ginagawa nga yung meet-upan eh. May meet up yung 7-Eleven? Yung Sino nagme-meet up Japan. doon? Sino nagme-meet up doon? yung driver at saka yung kabit niya. Ay, nako, damay na naman. Kaya tayo dun sa Star City 7-Eleven kaya sa 7-Eleven Vito Cruz. Aray ka! Yan! Ganun ba yun? Oo. Saan yun? Ang dami dito eh. Basta makikita mo dyan yung Doon sila nagme-meet up, ha? Oo, sa 7-Eleven. Meet-upan yan. Kita-kits na sa 7-Eleven Hindi Ganon. mga ilang mag-meet up kasi maganda yung tindira doon eh. Ng 7-Eleven. Opo, basic. Yung cashier. Hi cashier. Sa 7-Eleven. Good morning sa mga convenience store. Ang dami na ngayon, di lang Ano 7-Eleven. ba? Ano ba 7-Eleven? Alpha Mart. Oo, Dali. Hi, Dali. Marami kasi yung Alpha Mart. Sa amin talaga kada kanto Alpha Mart din eh. Parang ano siya, yung mga probinsya area doon sila. Oo, pa-south. Dali, oo. ano pa? O-Save. O-Save, meron yan. din Tsaka John... Uncle John. Uncle John. Kumpari ko yan eh. Barin dyan. Uncle Dagol. Uncle John. Oh. Mga Meron kumpare pa ko dati yan. mini-stop eh, no? Yun yung Uncle John. John. Ano pa? Ano pa? Doon bumibili yung iba ng protection eh. Oo, kasi syempre nga, dahil kabit nga yung kikitain. Ay! Bawal. Protection payong! Ganon. Ano pa ang protection? Kasi yung nasa cashier lang yung yung protection eh. Ganon ba yan? Oo. Alam ko yung gusto mo may bukol-bukol? Oy! Spiral. Alam. Chocolate flavor. Siyempre yung bubblegum ngayon. Na flavor. Gulp. Yung favorite na 7-Eleven yung Slurpee no? Elementary talaga tayo Slurpee eh. Hanggang ngayon meron pa naman eh. Tapos nag-evolve may mga kape na. Ang dami na. Talagang na. convenient ka na kung papasok. Kaya nga tinatawag siyang convenience store. So shout out. Siyempre ito yung mga... Kung walang idea ang ganun, di wala tayong convenience store sa ngayon. Galing nakaisip. Of course. Convenience store. So kaya shout out sa mga tindera dyan. kapag mahal ka lang, kapag convenient siya, kabit ka. Ano naman Pupuntahan ka lang convenience store dahil anytime pag binalikan ka, marupok ka eh. Ibig sabihin, para kang convenience store, di ba? Pumapayag kasi. Pumapayag, oo, ganon. Ay. Sabi ng driver. Sabi nung cashier. Cashier. Ni ATM na din dyan eh. Oo nga siya. Opo, basic. Sa 7-Eleven. Sa sa meet-upan. Tsaka... Uy, inuubo yung cashier? Yung driver. Ibig sabihin parating na. Ganun ba yun? Yung cashier? Yung driver. Pumarada na siya sa tapat. Yung grab driver? Yung cashier. Papasok na siya eh. Yung cashier? Sa convenience yung driver. May inang kasi. Yung driver? Yung cashier. Ay, basic. Susunduin ko na. Siya. Yung cashier. Basic. Ilan po? Sabi nung cashier? Sabi ng driver. Ilan ang alin? Pasahero. Ng driver? Ng cashier. Oy, mamaya. Sorry po, wala pong kape ngayon eh. Sabi nung cashier? Sabi ng driver. Kaya pala inaantok siya. Yung driver? Yung cashier. Kasi 12 hours ba naman shift niya? Nung cashier. Yung driver. Kaya mag-fishing baka manalo ka. Ng 1,500 sa Love Knows No Boundaries! Mga driver, standby. Susunod na yan mamaya. Dito lang sa estasyong number 1. Inabangan ni Direk Pillian. Ito po ang 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Uy, may hijon ba hijon? Basic. Metro's #1 Love Radio. Bye!
Shake! Naaalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmin. Natandaan mo yun. Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Mahal, ito yung tsura ng sisiw ko. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Napakabait naman yan, Dre. Ako rin mabait, oh. Gusto nyo ba ibubudbud ko na? Ay, maaari. Kasi yan binubudbod, ibinubuhos. Buhos, oh. Dahil yan ay isang Likido. likido. Ako yung okay na. Tikman na natin. Aking ano? Betamax. Ano na tayo, tagay? Tagay. O sige, tagay. Pero nilagay mo na sa bibig mo. Gustong gusto ko talaga ang dugo kapag ang sausawan ay masarap din ito sa alak. Ay, masarap yan. Lasang alak din kasi ay mapait. Ganyan pala lasa ng ring. Uy, blip. Ay, Ang kasagutan kasagutan ay wallet o yung lalagyan ng iyong mga barya. wallet din talaga. Oy, hindi yun yung sagot mo. Mayos ka. Di ba binulong ko sa'yo? Ang aming Ang aming naisip na sagot ay sobre. It's kal- pupunta sa OORAD. Ako yung may suggestion. Dahil sila yung mga lawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat sila yung kalahati ang puntos lamang. Binulong ko na sa'yo yun, di ba? Tama, ibinulong na niya ito bago Ikaw ba pa yung man nagsasabi ng bubulong. katotohanan? Ako yung nagsasabi ng katotohanan. Why? Nakita ng ating produksyon na Tama. binulong ko agad at Tama. Tandaan mo, Why? ikaw ay OJT lang namin. Ang susunod ay... Sorry. Okwa! Kabayan. Ano pula? May itlog ka bang? Tagay! Marami kagat Napakalambot nito. Masarap din itong Isaw-saw. isaw-saw sa kape. Kape. Sa mainit na kape. Wala, pareha tayo. Pareha kami. Nagigets niya ako. Parang ng humor. What can I say? Ang sarap. Ay, kakampi mo! Sorry. Alam ko yan. Alam mo yan? Yun nga eh. Love trap. Kung ano ng trap mo? Dapat sabay-sabay tayong sasagot. Kami ang nauna, kayo naman ang Kahit mauna sa magkakaiba. pagkakataon. Kapag kayo Para okay na patas. kami, Para kami sabay-sabay. Dapat nung umpisa pa lamang, ganun na ang naging konteksto ng palarong ito. Kami handa na. Manahimik kayo. Isa, Dalawa, tatlo. Mahulami! Ano sinasabi? Ano? Hindi ko narinig yun. Oh, isa pa. Roll VTR. Mahulami! Pasensya na at may nakakuha ng eksaktong. Uy! Tayo yun. At yun ay ang madaling bato. Amin din kasagutan yun, tama ba? Dahil winika namin sa bilang ng tatlo, hindi kami nagpaligoy-ligoy at nandaya. Lagi nating tatandaan na ang tunay na pag-ibig ay mapagparaya. Oh, sarap! Nakasagutan. Ay, Wow! Empanada. Ang haba! Hala, ganito kahaba. Ayos ba sa'yo ang ganyan kahabang turo? Naniniwala ko na wala ito sa haba, hindi sa taba. Ganyan ba dapat ang paghawak niya? Hindi dapat Tama, kumpadre. Sapagkat subalit kung ang sukatan ng binibining ito ay taba, hindi dapat ganito. Malamang ay dapat ganito na. Ganito ang paghawak. Dapat ganito ang iyong paghawak. Hindi ba kayo nalalagkitan? Ikaw ay tuwang-tuwa sa tabang iyan. Ay, masarap to. Makaking nalang-alain natutusok. Sapagkat yan ay mahaba, talagang matutusok ang iyong alang-alang. Yung ibang turon ay may palaman ding langka. Ang turon sa amin ay may palaman ding dinuguan.
Gusto mo i-try? Punta ka sa Bicol, libre ko. Grabe, favorite niya talaga yung turon. Pareha kami. Okay. Meron na kami kasagutan, tayo yung magsasabay-sabay na naman. Tatlo, dalawa. Game! Scarecrow! Scarecrow. Ano sa inyo? Pag-iisip. Pantakot ng mga ibon. Pantakot ng ibon sa Ay, bukid. Sa palayan. Ang puntos ay pupunta sa oorat. Tayo. Ito dapat. Yes. Dapat ganito, di ba? Sabi ng prod. Ganyan. Yung magko-cross-cross. Cross-cross. Ayan yung pares mo. Pero sa amin, hindi ko alam sa inyo, kami ay kapag sa probinsya bibili ng taho, may sarili kaming mga lalagyan. Mas espesyal. Napakabuti mo naman kay Inang Kalikasan. Susunod na. Sandali lamang, ikay nagmamadali. Iyo. Galunggong. Gunam-gunam. Gunam-gunam. Gunam-gunam? Gunam-gunam. Gunam-gunam. Oh? Ano? Isa. Dalawa. Tatlo. Nag-iisip. Calculate. Nagka-calculate. Ikaw ay nangopya na naman. Nahuli ang sagot. Ba't wala kami? Namamopia. Ang score ay mapupunta sa oorat. One, two, three. Go! Tampalpuke ay isang isda Yan. na kung saan ito ay masarap at pwede mong pirito. Ayun ang kasagutan ng mahal na radyo. Ang pwede mong bilhin ang isang tampalpuke sa isang palengke at pwede mo rin itong pirito at ulamin. Napakahusay Mahal na mo! radyo, Kim Chino at Konyo Bicolano. Napakahusay! Na sa una ay isa lang ang puntos pero marahil Hindi mo na kailangan pwede magpaliwanag nang manalo. Sige. Atin ang ibigay dahil sila yung nangulelat kayo. Okay. Atin ang ibigay. Pero parang hindi patas na nananalo Hindi. ang isang Napakalapit. mandaraya. Nangungopia. Nangungurak. Nangungopia. Dobra ka talaga. Ang ampalaya ay kinakain, hindi inuugali. Tandaan mo ngayon ikaw ay nasa taas. Dahil lahat ng nasa taas ay Ibinababa. At lahat ng nasa baba ay Tinataas. At lahat na nasa gitna, kinaka. Anong sagot ng direktor kung kami ba ay tama? sila nga aming masasabi, nanalo kami. siya lamang dapat. Kaya nga, ngayon. maligayang Buwan ng Wika! Maraming salamat mga kabisyo. Kabisyo! Mga yes friend! Nakasama niyo po kami. Tonyo Bicolano. At Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Kaya naman follow, subscribe, at i-share nyo na rin itong post na to or video na to. Comment na rin kayo. Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa,
nyo kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Kaya pwede ka ba maging jowa? Anong pangalan mo? Kausapin mo nga, sabi mo mahal mo ko. Mahal ko po yung anak niyo, baka kasal lang ko po. Delikado yan. Yakapin ko, o sige. Sige, yakapin mo daw ako para ipakita mo daw kay mama. Anong lugar ba to, kuya? Vito Cruz. O, dito sa may Vito Cruz. Oo. Eh, ma, wag mo na nga akong ireto dun sa ano, sa APAM. May jowa na nga ako eh. Kasama ko nga ngayon eh. Anong pangalan mo? Mahal ko po yung anak niyo, baka kasal lang ko po. Delikado yan. Yakapin ko, o sige. Sige, yakapin mo daw ako para ipakita mo daw kay mama. Anong lugar ba to, kuya? Vito Cruz. O, dito sa may Vito Cruz. Oo. Eh, ma, wag mo na nga akong ireto dun sa ano, sa APAM. May jowa na nga ako eh. Kasama ko nga ngayon eh. Anong pangalan mo? Anong pangalan ka? Randy? Francis. Francis pangalan. Oo. Masipag to. Grabe ka naman. Eh, kahit payat to, kaya naman ito ako buhatin. Diba? Diba, Francis? Oo. Kausapin mo nga si mama ko. Kausapin mo nga, sabi mo mahal mo ko. Dali. Hello po. Sabi mo lang mahal ko po. O, si Tanya. Mahal ko po si Tanya. Sabi mo handa mo ko ipaglaban. Paglalaban ka to, te. Oh, narinig mo. Sabihin nyo payatot, hindi ito payatot. Kaya kong buhatin ito, no? Diba? Opo. Oh, kaya. Basta wag mo na akong reto sa iba, ma. Kaya mo daw ba akong buhayin? Oo. Ha? Oo. Pauwi ka sa camera. Correct. Ano po ito, kuya, na lugar? Ma'am, P.O. Campo. B.O. Campo. Vito Cruz. Oo, sa may Oo nga, ma. Wag mo na akong ireto sa iba. Pa ba ako ireto sa iba? Oo, may jowa na ako ngayon. Ang kulit naman. May jowa na ako. Oo, kasama ko nga ngayon eh. SG siya. Oo. O, ano naman?
Dito payat, no? Kayang-kaya ko buhatin ito, di ba? Kaya mo ko buhatin. Ano pangalan mo? Arnel, Ma'am Arnel. Oo, si Arnel, kaya. Oo, ilalaban ako dito ng putukan tsaka basilan. Di ba, Arnel? Di ba mahal mo ako, Arnel? Sabi mo nga sa mama ko, nasa ibang bansa ito eh. Sabi mo, opo, mama. Opo. Mahal mo ba ako? Sabi mo, lakasan mo daw. Opo. Oh, narinig mo na, ma. Grabe ka, mapanghusga ka. Arnel! Arnel, babay ka na kay mama. Halika na. Kaway ka sa camera. Teka lang, tumigil ako. Oo, dito muna ako sa lilim. Ang init eh, kasi kanina mo pa ako kinukulit. Eh sana kanina mo pa sinabi. Dito na ako sa may sa may Lasal. Hindi ako natatakot sa kanya. Grabe ka talaga. Ma, wag mo na akong ireto sa iba, ma. May boyfriend na nga ako, ma. Oo, kasama ko nga siya ngayon eh. May motor siya, ma. Kaya, pwede ka ba maging jowa? Anong pangalan mo? Dane, ma'am. Ha? Dane. Dane. Dane? Dane ang pangalan niya, hindi siya payat. Motor mo ba yan? Ano? PCH na po din, ma'am. Oo, may motor to, pero dito payat. Kaya nga ako nito buhatin eh, di ba? Dane? Yes, ma'am. Mahal ako nito, ma. Tsaka mabubuhay ako nito. Di ba handa mo akong buhayin, Dane? Sabihin mo kay mama nga. Opo. Opo, ma. Sabi mo. Opo. Sabi niyo mo, mahal ko si Tanya. Mahal ko si Tanya. Oo, narinig mo, ma. Grabe ka, naiyak na ako sa'yo eh. Hindi ba mahal mo ako? Sabi mo kay mama. Opo, ma'am. Umuwi ka na dito, ma, para mapatunayan mo, ma. Sige, ma, babay na. Kaway ka sa camera. Thank you, Day. Sorry. Grabe ka naman, ma! Andito ako. Oo, sa may Lasal. Huwag mo na ako reto sa AFAM. May boyfriend na nga ako. Kasama ko nga siya ngayon eh. Hindi siya payat. Okay lang, katamtaman. Kaya kong ibalibag. Hello? Hindi, nagsusuklay naman to. Grabe ka naman. Ma, anong pangalan mo, kuya? Anong pangalan mo? Dali. 30 po. 30. 30. Mahal ako ni 30 kahit mas bata siya. Ilan taon na ba, 30? 22 po. 22 pwede na ito, ma. Anong parang anak ko? Hindi. Grabe ka naman, ma. Mahal ako ni 30. 30, di ba handa mo akong buhayin? Kahit 22 ka pa lang. Sabi mo kay mama, opo, ma. Yes po. Sabi mo, mahal na mahal mo si Tanya. Dali, sabi mo. Sabi mo lang, dali. Mahal ko po si Tanya ka mo. Mahal ko po si Tanya. Oo, narinig mo, ma. Hindi. Hindi payat. Okay lang. Sakto. Opo, ma. Yakapin ko. O, sige. Yakapin mo daw ako para ipakita mo daw kay mama. Ipakita mo daw kay mama naman. Oo. Ayan, nagmamahalan kami. Kaway ka sa camera. Kaway ka 30. Hello? Andito ako sa may Kuya, tough to, diba? Andito sa may puno. Oo, malapit sa may Lasal. Grabe ka naman, ma. Tapat ka po, tapat. Tapat po. Huwag mo na ako reto sa iba. Kasi may boyfriend na nga ako. Kasama ko nga siya ngayon eh. Ang pangalan mo, kuya? Ang pangalan mo? Ang pangalan mo, kuya? Ang pangalan mo? Oo, kasama ko siya. Hindi siya maliit. Sakto lang. Hindi siya kulot. Grabe ka naman. Kuya, nag-aangkas ka ba? Saan ka ba? Hindi lang ako. May inaantay lang siya, pero hindi siya tambay. Grabe ka naman. Joshua, pangalan mo, di ba?
Sabihin mo, Joshua, mahal mo ko. Sabihin mo sa mama ko, mahal ko si Tanya. Dali. Sabihin mo. Sabihin mo lang, mahal ko siya. Dali lang. Dali. Ma, hindi. Nahihiya lang siya sa'yo, ma. Sabihin mo lang, mahal ko si Tanya. Sabihin mo. Sige na. Hindi ako kita ni mama eh. Sige na, kuya. Sige na. Ayaw mo kumayway ka sa camera. Kawai, from Love Radio po. Kuya, CCP to, di ba? CCP. Oo, sa CCP. Dito ko, kay kuya ha. Oo. Grabe ka naman. Huwag niyo na ba ako ireto sa iba, ma? May boyfriend na nga ako. Kasama ko siya ngayon nga eh. Si mama. Ano pangalan mo, kuya? Bonjing ko. Bonjing eh. Ano kung Bonjing pangalan niya? Okay lang yun. Hindi, ganito yung mga bet ko. Yung mga 45. Ilan taon alam ako? Oo, 60 na to pero parang 45 oh. Mahal ba ako nito, ma? Ma, kaya akong buhay nito. Di ba, Bonjing? Sabi mo nga si mama, sabi mo, mahal na mahal mo ko. Mahal ko po yung anak niyo. Oo. Nakahal po ako kaya nabibay ako eh. Mahal ko yung anak niyo, pakakasalan ko po ako. Pakakasalan ko po yung anak niyo kahit sa simbahan. Narinig mo, ma? Ha? Narinig mo? Mahal na mahal ko si Bonjing. Di ba, Bonjing, mahal mo din ako? Mahal na mahal ko. O, mapag-uwi mo dito, makikilala mo si Bonjing. Opo. Di ba wala ka namang may asawa ka ba sa dati? Wala, dati pa yun. Past is past, never discuss. Opo. Love you, ma. Opo. May paglalaban ako ni Bonjing. O, yakapin mo daw ako, Bonjing. Oo. Tingin ka sa camera. Metro's #1 Love Radio. Basic! Hello there. Hi, guys. Hi. Gagawa kami ng Sushi. Ay! 1, 2, 3, go. Hello. I'm so unsure what to do. Open your eyes. Open your eyes. Okay. Ayan. Wala akong makita. Tanga ka ba? Hello everyone! Welcome to this kalokohan video once again. And today we are doing Sushi Bake! Okay, RG? Wala kaming SG, choice! go! Okay, let's do this! Wala naman tayong timer. Okay. Kailangan niyo ilagay yung rice. Okay, this is the rice. Okay, buksan mo. Sarap buksan. Okay. Ba't kailangan niya ilagay yung rice dyan? Ano sa container na eh? Ilalagay sa... Ilalagay mo daw. container. Siguraduhin mo talaga, Tanya at Chinita, siguraduhin mo talaga, alam mo yung ginagawa mo ah. Kailangan niya ilagay yung rice dito. Mixing bowl. Bowl. Wala kayong budget pang bowl? Okay, wait, ito. Girl, Okay. ito, yan. Lagay mo tayo yung rice. Dyan. Ito yung rice. Yan, tama? Lagay mo pang... Sige pa. Bumuhos ba lahat? Sasagad ko na ba? Lagay mo lahat. Okay na? Ayan na. Ayan, okay, nilagay niya na. Okay, safe. Walang tapon. And then, ba't lagyan ng suka? Tama. Okay. Okay. So, mamaya mo na... Isang kutsara lang. Pwede Na. siguro. Okay, this one Okay. is the suka. Lagyan mo ng konti lang talaga ko! Bukas na to? Ay, bukas na yan kasi it's already used. Anyway, Oh. nga! Okay na yan! Okay na yan! Okay na? May Okay na yan! nalagay na. Okay. And then... Ay! Babali na. Dapat pala sandok ang gamit natin. Okay, this time, on your left side, Kailangan to i-mix, di ba? mamaya mo na gawin yan kasi maghahalo ka pa ng tuna. Sige. Sorry. Okay. On your ay! Bilang ko gusto mo. Ay! Okay, and then you... Lahat na ba? Lahat! Hi! Guess na, alam mo, lahatin mo na. Wait! Wag daw pala! Hindi daw lahat. Wag yung oil. Ayaw ni Tanya yung oil. Nahihirapan na kami. Ayaw mo ni Tanya yung oil. Push! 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 Marana, push! Push! Some more! Parang ako yung mabibigay sa boses
More, wait lang nga. Okay. May spoon And na then- naiwan sa loob. O tapos, next. Diyan ka nga! Next is... Okay. Panakarap pa! Okay, on the pinaka-left side of the table, yun naman pala, pwede naman pala ibigay kay More. Baba mo na kamay mo, baba mo. So, yan! Very good! Bigyan dito kami sa bahay. Wow, nag-spoon pa siya, dumi-dumi na ng kamay niya. Oh, grabe. Four. Nasasarapan na, wala pa. Ito tapos. Okay, next. Kapag nagluluto ako, nagugas talaga ako ng kamay, pero dito lang talaga. Dudurugin niya. Mamaya. Wala na tayo! Hindi ko na makita I'm kung calm. saan yung I'm fine. edge. Okay. Hala, hindi ko nakapa. Yes. Sige. Yan, one more. Yan. What you're holding. Open it up. Yan. And then, Tapos get one. Get one, tapos pasubo isa. Oh, lahat nila, porkin. Lahat. Lahat talaga yan, lahat! Lahat! Sabi lahat, diba? Yan! o yung ano, do not eat. Durugin mo like Mama, yung do not eat. You squish it with your hands. Squish it with your hands. Bago mo ilagay Ano dapat. yung sabihin nun? Wait! Tanya, dyan ka lang! Marahimik! Actually, tahimik ka na. Ano na nangyayari? Okay. The other seaweed packets are behind the square bowl. May sili Tapos na sumama pang... Ito. Oh, okay. Yes. Yan. Oy, sorry guys ha. Kinamay-kamay na. Yes, like that. Like that. Pwede na yan. Subo mo kay Tanya. Subo daw yung sabi ng prompter natin. Pasok mo. Maria, makinig ka. Maria, makinig ka muna. Makinig ka. Yes. So, may nahulog yung silica package. Oo. May nahulog sa loob. Okay. So, anong gagawin Put your ko? hand down into the bowl. Tapos, sorry. Yeah. Lower, just one hand ang kailangan mo. Left hand. Yan. Move it to the left. Lower. Sorry. No. Sige pa. Yan, down. Put it down. Yan. Bata! Yan, okay. Punta na natin sa June. Okay, stop. Mamaya na yung ginagawa. Ano na gagawin? Gutom ka na ba? Gutom na nga Okay, to. what you do is, you put your left hand in the front, and then move it to the left. Left pa. Yan, kunin mo. Yan yung June. Okay. Tapos lagay ka ng onti. Get the spoon. Okay. Yan. Okay na. Sige. One more. Okay na yan. Sige, okay. Tabi mo na yan. And then, the sriracha. And then, okay. Put your hand. Yeah. Ay, Wag! Ito na. Okay, pwede rin naman. I mean, it's also effective. I mean, gano'ng kadami? may spout, pero okay lang rin naman. 1, 2, 3. More! One more. More! Yes! Yeah, okay na yan. Okay. Akala ko tapos na eh. Kumain na kayo kanina. Kung may sinasabi ko sa akin, hindi kita marinig. Balik tayo sa yung seaweed packets. Okay. That is right behind. Oh, no! Oh, I could love you so much. Tapos, gagawin na nating seaweed wrap. Okay. Hindi ba? Dudurugin na naman. Okay, Dudurugin na naman? pang garnish. Okay. Yeah, kunin mo lahat. Durugin mo. Madumi ng kamay mo. Huwag ka nang maarte. Yan! Oh, lakas mo na itong galit mo kay DJ Shiny. Yan. I-shoot mo sa bowl, ha? Okay, may nalaglag. Okay. Can you zoom in into this? Tingnan mo. Hindi halo. Hindi na halo, pero okay lang. It's fine. Bakit lahat Susubuan niya na ako. nilagay? Hindi ba dapat may matitira Kausa mo ba ako? Alam mo ba hindi kita naririnig? Ha? Oo. Say oo. Is she speaking to me? Because... Kasi di ba dapat may isa na pang-rap? Tapos, To bakit your lahat nandito na sa loob? mama. Di ba gaganyan? Tapos, In ano? the... Okay na to? I'm on your left. Ay! Anong lasa? Not bad, ah. Ang laki nung kay Tonya.
Akong loko yun. Kayang-kaya ni Tanya yan. Kaya niya to. Hindi, okay. Pasok mo. Isang subo. Laki, grabe. Huwag ka madumihan. May kinakain ka mas madumi dyan. Ayun, finally ikaw. Kailangan mo rin sumubo. Yeah. Sige, Yes, of dahil course. ako gumawa nito. Dapat nga ako yung tumitikim eh. Kasi ako gumawa nito. Yung, ang laki rin. Kayang-kaya ni Morena yan. Happy na ba kayo sa pinagagawa niyo sa amin? Okay, now it's time for you to take off your blindfold. Dagol! Ayaw! Angkol Dagol! Bata pa kokol! Tanya Chinita! Tanya Chinita! Love knows no boundary! Love knows no boundaries! Boundary time na! Congratulations! Uy, may winner! My winner na babaerong driver! Nako. Gusto niyo pa pang Kaya manalo? laksan ng radyo ng mga nambababay dyan na nagmamaneho. Hi. Ngayong araw ng Tuesday, 1-5 ang ibibigay po ng Love Knows No Boundaries, hatid sa atin ng Charm Fabcon Purple Eternity! Ikaw ba ay isang taxi driver? Uy. Ang galing mo. Kasi Bakit? kahit di ka pa nagbabago, nanalo ka, Kuya Dante. Sa Landanan! Dante, sa Landanan, congratulations! Apaka-babaero mo talaga. Ay, hindi ka ng babae si Dante sa Landanan. At syempre, kung magba-birthday ka, edi happy last birthday sa'yo for this year. Pero ngayon, bibigyan ka namin ng 1,500. Paano makukuha, Mang Kanor? Antayin mo lang pari ang aking tawag sa iyo. Ay, yung tawag ng staff ng Love Radio sa iyo, ha? At pag natawagan ka, akin ka. Yon. Makiklaim mo na. Correct. Congratulations. Congratulations. Paano naman sumali, Mang Kanor? Sa mga gustong sumali dyan, basic lang magpalista dito sa aming himpilan sa MBC Media Group Building. Dito po sa katabi ng Star City sa Pasay City. Yes! Basic. Congratulations! At meron pang isang paraan para manalo. Halimbawa, nakikinig ka lagi ng Love Radio, hindi mo nililipat, tapos sumakay si Tanya Chinita sa'yo kasi nag-grab kami, nag-green GSM kami, nag-move it kami, nag-aangkas kami. Tapos pag naka-Love Radio ka, 1,500 din para sa'yo kahit di ka na magpalista. Ganyan ka namin kamahal. At eto pa ang isang proof na mahal namin kayo, kabisyo, sa Sabado. Magkita-kita tayo sa Kita-kits tayo sa may Energy! Southville 3 Covered Court, Poblacion Muntinlupa. Yay! Para sa libreng concert na ang tawag namin ay Hatid Sa'yo! Makakasama niyo po lahat ng Love Radio DJs dyan. Aha. Kasama rin ang Republican. Kasama Breezy Boys. With Jojo Mendrez. Mendrez. At syempre, MUB Band. at Maharlika Hood. Good! Ang dami, grabe, diba? Hitik na hitik sa mga performances, hitik na hitik pa sa mga DJs, tapos hitik na hitik din sa mga papremyo. Alam nyo ba? Andyan ang Astron. Astron! Mamimigay kami ng appliances kasi naman ang Astron sulit appliances na kampante kagamitin araw-araw. Astron, alagang maaasahan mo. Salamat, Astron. Salamat, Astron. At syempre, hindi lang appliances from Astron ang pamimigay natin. Mamimigay din tayo ng
Gold mine! Bigas! Bigas! Oo, bigas. Pabigas Grabe. tayo mula sa gold mine. Hindi lang to pa isa-isang kilo. Baka akala nila pa isa-isang kilo to. Hindi lang isang kilo yan. Kailangan mo ng trailer truck pag nanalo ka. Talaga? Oo. Siyempre, hatid sa atin yan ng gold mine. Diba? Salamat sa gold mine. Talaga naman pong ang dami nyong pag bumunta kayo, hindi lang libreng concert, di nyo lang kami makikita, mag-uwi pa kayo ng limpak-limpak na pa-premyo. Sa Sabado na yan. Sa Sabado na yan saan yan? Saan yan? Southville 3 Covered Court, Poblacion, Muntinlupa City. Yay! Libre po yan, walang bayad. Pag naningil, si Mang Kanor yun. Pagpatak ng alas 6 ng gabi ha, kita-kits tayo dyan. Ayan, malapit kayo dyan sa Muntinlupa, sa Southville 3. Punta na kayo doon. Kita-kits tayo. Kita-kits po! Wrap out na. I-rouse natin to. About Kaya pa yan, kaya pa yan. Ayan na. Ituloy na ni Tita Max. Ituloy na ang wrap out. Ang wrap out ito. Ito na nga. Wait lang. Ito na. I-video ko na. Shout out sa magigiting na pulis ng National Police College, lalo na sa Officers Advanced Course Class 202. Sino ba yan? Wag mong i-rap, hindi nila ma-appreciate. Mas maganda kaya, isa pa. Intro. Okay, larga. O, sino ba yan? Shout out sa lahat ng babaerong taga National Police College, lalo na sa Officers Advanced Course Class 02. Sino ba yan? Happy birthday sa mga may birthday sa inyo at happy last anniversary dahil marami nang maghiwalay. Ay! Hindi, kasi maghihiwalay ano. Ano bang hiwalay? Hiwalay yung? Baka naglalaba. Ay. Polis naglalaba para kahira. Wala yan kay Captain Dennis Torla. Dagan salamat sa Manila Police District. Sir, yes sir. Good morning sir. I miss you. Shout out pa, shout out. Ito. Wrap out daw si Ralph Chan. Happy birthday. Tita Max, ano message mo kay Ralph Chan? Ralph Chan, happy last birthday sa'yo. Tama ng pambababae. Ay! Ano last birthday? For this year. Pero pag di ka nagbago, last birthday mo na talaga. Ay! Nagbago na yan si Ralph Chan. Happy birthday, Ralph Chan. Ralph Chan, happy birthday! Magsama-sama po tayo bukas mula alas 5 hanggang alas 9 ng umaga. Uncle Dagol tayo, Chinita with Mang Kanor sa 90.7 Love Radio! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Metro's #1 Love Radio. Basic!